papunta sa akin. Lahat ba? Yep. Ang dami. Ito, akin naman yan. Ah, sa'yo ba yan? Yes. Where's the brush? Okay na yun. Yun na? Done na? Yep. And then, saan ka lalagay? Yeah. Na. Ay, careful. Dito. Lahat. And then, No. ay, sorry. Yan. And then press the middle button. Hindi, kailangan makita yung core. Yan. Diba? I-zoom natin. Yung dripping. Let's go back up. Tapos, ilang ano ng milk? Basta hindi umabot ng dito. So, just bottom of this one. Okay. Ay, punta ka dito. Okay. And then, And then wait lang for this one to yan, okay na. Tapos just on the surface and then i-turn mo yun up. di papunta saan? Pababa. Dito ka sa taas. Check mo yung temperature mo guys. Kung super hot na. Dito. Hindi pa eh. Parang nagkulang ng water. Sige, just tap it like that. Yan. Tapos, back again. Wait for the solid water. Never did that before. Kung, okay nga. Hindi pa. May gatas ka din mix na bawang mix. Yan na lang po. Eh, okay na? Niya na yung amoy niyan eh. Kaya malasahan na niya kung bibigay. Okay na? Close. Okay. Very good. Where is the... Good morning, guys! So, andito kami sa labas kasi papaglaruin ko siya. O, ayan. Merong magdidilig. Lalasingin niya yung So, kunwari plantita kami dito. Wala, mamamatay na to. Mama, to nakita ka may dahon. Uy, nilulungos mo man. Ganyan dyan, wag mo akong pangaralan dyan. Hindi man nakakagalaw. Okay. Tubo na Teka. daw na. Ano to? Gago, ba't mo binunot? Hindi, nabunot na talaga yan. Akala ko kasi wala lang. Yun pala yun. Ganun pala yun. Ayun ako, tatlo. Tanggalin mo to kasi ano to eh. Hindi yan. Anong ano yan? Katulad yan ito. Oh.
Ay, ito pala, nilipat ko na. Marunong ka pa sa akin eh. Kanya to dito eh. Nasa akin sa loob yung didiligan ko eh. Tignan mo, mataas na din nga lamansito. May kalamansi na kami. Hindi na kayo mamamalengke ng gulay. Ito siya, wala na. Patay na to. Ano to eh? patay. Kamatis ba to? Walang to. Pepper nga. Ay. Ito ang kamatis oh. Tanggalin mo. Ayun o, yung isa, may sarili siyang business. Hunter! That's my territory, ha? Ganun. Hunter! Agi, nagagalit na naman. Hoy, friends lang kayo ng cat. Hunter, quiet, ha? Breakfast tayo! Breakfast! Maling bacon, leftover, adobo. Kain tayo. Nagpo ako ng beef shank, pero gagawin namin siyang steak style na loto. Yung naluto. Here's the finished product. Sarap. Okay. So, merong nag-surprise sa akin na pa-deliver. Nikki, ano ba yan? Thank you. Dito ah. Oh, pagkain. Wow. Mukhang gusto mo muna niya. Bawal ka nito, baby. Thank you, Nikki. Thank you so much. Love you. Mukhang package day natin today ha. Ang daming dumadating. So ito yung binili kong dress sa Shopee. So itatry natin siya. Okay? Let's unbox this. Hindi ko to room. Pero maganda yung lighting niya dito eh, ng kapatid ko. So, ito yung in-order ko sa Shopee. Excited na ako. Tada! Mabigat siya ha. Sana maganda to. Oh wow, this is cute. Legit na dress. Sige, try natin. Use the maduming salamin. Pero, oh my gosh! This is so pretty! Oh my gosh! Do you like it, guys? Nice! Tingnan natin yung reaction, Charmy. What do you think? Ano? Okay na? Anong tsaka? Dako ni nawang. Another delivery. Salamat sa sponsor. No, I ask perfection of a quiet and perfect world. Leaving me, don't love me for what you intend or hope that I will be. We'll eat lunch na. So we got this chicken from 24 Chicken. So I think this is the lemon something something. And this one is like the Korean something something. Hindi ko alam. Kain tayo. So, we got another package from Lazada. So, today is package day talaga. So, ito yung mga in-order ko na skincare. So, buksan natin. Okay. So, mga skincare to na gusto kong i-try. Alright, ito siya. Naka-bubble wrap. In fairness, maganda ang packaging. Secure talaga. Secure na secure.
Sobrang secure niya, ayaw naman magpabukas. Nakalimutan ko na kung ano mga in-order ko, pero isa-isahin na natin ulit. Ayan. So, ito siya, guys. From... Saan ba ito galing? From... Greenika. Actually, nag-research lang ako ng mga problems ko. Tapos yung recommended products nila. And ito yung number 1 doon. I'm not sure kung bakit. Pero talagang ito yung nirecommend nung website na yun. So, kunin lang natin. Oh, madami sila talaga. So, it comes in a pouch, which is actually good. Okay. So, let's start with the big ones. So, ito yung Greenika Glass Skin 8-in-1 Foam Wash. So, most likely ito talaga yung pang facial wash. Oh, ang galing! Silicone siya, tapos soft pa siya. Okay. That's nice. Next is the Greenika Cleansing Scrub. So, anti-acne. So, kung siguro yung mga times na magpipimples ako, ito yung gagamitin ko. Next is the Glass Skin Toner. Ito siya. Pero ba't parang ang liit? 50 ml lang. Next is the Glass Skin Whitening Serum. So, gusto ko yung mga pag ganito eh. Yung mga... Yan. Mabango siya. Parang sabong pangligo. Ito, Tea Tree Salt Scrub. Yan. Oh, salt nga siya. And then, ito is mga whitening creams. Whitening creams. Ito ay Glass Skin Sunblock Foundation. Whitening creams. Ang daming whitening creams ah. And then, Underarm Power White. Okay. So, ito sila lahat. And, alam ko, nabili ko to lahat ng 1,000 or more. Pero, ang dami na nila, diba? So, okay na to. So, ita-try natin sila and see if mag-work sila sa akin. Yay!